kabisado mo? Babae. Magaling mag-ano. Masyadong detalyado. Pero, sa lahat ba nang nabanggit niya, may part ba doon na nakalimutan mo? Hindi rin. Naalala mo na? Naalala ko na. So ito naman, yung total kabisado mo na rin, wala ka na masabi, nasabi nga na nila, diba? Ikaw naman sususapan ko. Nabanggit na rin niya yung time na anong date niya naging kayo. So na-open na kanina, diba? Okay, hindi ko natatanong. So tatanong tayo sa pangatlo. Yung ikaw ang sasagot naman ito, susunod naman siya. So, pangalawang tanong ko, Kenneth, anong nagustuhan mo kayo? Di ako. Ano? Ano? Kasi back then nga, naging dating kami na. Tapos, nung nagkaiwalay kami nung isang nung ex ko dun sa US. Tapos, nakausap ko nga yung ate niya. And then, yun, tinatawagan ko siya every weekend. Kinukulit ko hanggang kausapin niya ako. Tapos, then, yun, nagtuloy-tuloy naman na. Yung, na, Ano yung mo ka nagustuhan? na in-accept niya ako. Ayun. Ikaw naman, Ma'am Bianca, ano yung nagustuhan mo kay Sir? Ano po, yung pinaka nagustuhan ko sa kanya, yung sabi ko na din naman po sa akin. Sa lahat po ng challenges sa relationship po namin, nagkaroon siya ng other woman in life. But then, he choose pa rin po na mag-stick. And sana, until sa pagtanda ko na, yes. Okay, so sunod naman tayo sa ano? Sunod naman tayo sa may pinagdaanan kayo na pinag-holdan yung mabuti. Sunod tayo sa ano? Pangatlong tanong, yung mga most memorable things. So may mga itatanong ko sa inyo, sasagutin nyo to ng mabilisan. Okay? Fast talk. Fast talk to, fast talk. Kuya, Okay. Fast talk, bye! Derek, oh yeah. Okay, get ready. Most memorable things happens. Sinong matampuhin? Siya. Bakit? Lagi niya ako inaway. Okay. Okay. Fast talk na. Fast talk na. Ito, pabilis niya kung sino yung talagang Kung alam yung siya, turo mo siya. Kung alam mo siya. Okay. Magaling magluto. Siya. Bakit? Anong pinaka Kasi work niya po yung magpagluluto. And then ako naman po, basic lang yung alam pong iluto. Cook pala siya. Okay. Sinong mas sweet sa inyong dalawa? Siya. Ay, Bakit? Sagutan kayong dalawa. ano po, kasi long distance nga din po kami, di ba? Nung umuwi po siya, very, pag nahagla ako, kami. Everywhere. Ayun, and then, through phone din naman po kapag, magkausap po kami through messenger. Kiss din. Ang burin ng bago Siya lagi yung nanunuyo pag yung nag-aaway ka sa US. Lugi. Okay. Sa pangtanong, sinong madalas magselos? Siya. Both kayo. Bakit? Hindi ako. Okay. Kasi inuungkat ko yung niya. Ex ko. Ikaw naman, bakit? Ha? Hindi ako madalas magselos. Oh. Okay. Okay, next question tayo. Kasi hindi ako gumagawa ng pagsisilusan. Nung mag-boyfriend, mag-girlfriend kayo, nakakalabas-labas na ba kayo? Nakapag-go shopping na ba kayo? Na-try nyo na ba? Labas-labas? Nung nandito na ako. Ano kung nandito na kayo? Okay, yun ay tanong. Sino matagal sa inyo mag-shopping? Siya. Ako. Reason. Hindi niya alam yung pipiliin niyo. Kailangan ng suggestion. Diba pag pinili, ito na ba ganun? Picky. Okay, ito naman. Last question dun sa mga most memorable things happen. The most memorable place na pinagpahan mo. From
The past up to now. Wala pa naman. About this day. Because nagpunta tayo sa budget before. Yeah. Ito lang naman yung ano lang Muslim. sa budget. Okay, okay, final na tayo. Final message tayo. Message nyo natin sa isa. Ito hindi yung bounce niya. Message nyo bilang mag-boyfriend. Sa isa. Sino mauna? Parang sinagsabi yung... Sino mo naman? Parang isang wedding natin. Siya! Okay. Boys first, di ba? Para ano naman. Maiangat naman yung mga babae. Bago yata yan ah. Bagong rules. Ready? Ikaw muna, sir, ha? 2, 1. Tawagin mo siya sa pangalang Bacon. Kalabat. Ano ulit? Message nyo. Isa't isa. Okay. Hindi sa lahat ng pagtitiis, paghihintay sa akin, and pag-uunawa. And for loving me and my son. Thank you din kasi naiwan nga kami ni Kyle. Then, nandyan ka pa rin. Tulog ka. Mahal mo kami. Support mo. Nandyan kami. And, hindi ka lang naging mabuting kasama boyfriend. Naging mabuting papa ka rin din kayo. Thank you sa lahat. Ang sweet naman! Okay.